Ayos. Nilagyan natin yung bawang. Ito yung sibuyas. Okay, palaka. So, napupupak na yung ating mga palaka. Bango. Mga ginisang pekado. Bango. Okay, say hello to our subscribers. Palaka, pwede na natin lagyan ng sabaw. 2 baso ng tubig. Okay, so takpan lang muna natin. Hello to our subscribers! Hello! Ayan, so ayaw pa rin tumigil yung pag-uulan. Lakas talaga ng ulan. Mula dun sa taas, kita nyo? Yung leaf. Oo, kuha tayo ng sili. Dahon lang, dahon. Ayan. Ito lang, oh, ganun. Hindi, ganun, oh. Putulin mo ganun. Putulin mo ganun, oh. Okay, so ito na yung talbos na nakuha natin. Nilatan niya 30. So, okay, so kumukulo na ang ating palaka. Palakang bukid. Ang bango ng tanlad. So, ilalagay na natin yung dahon ng sili. Okay. Ayon sa inyong panlasa. Inilagyan ng asin. Or patis. Ang ganda mo niluluto. Ang ganda na, no? Oh, diba? Okay, 30. Hindi yung ano niya, yung laman niya. 30. Okay, masarap. Ayos, panalo ba? Okay, so anong sasabihin natin? Don't forget to subscribe and click the bell button.